Bismillahirrahmanirrahim wa bihinista'in wa alayhin atawagkal wa salat wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma abad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Maganda po sa inyo lahat At sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay uh, para po ito sa mga, uh, mga baguhan o sa mga beginners na uh, bakit ang Islam ay tamang relihiyon. Bakit ang Islam ay dapat kong piliin? Ano nga ba ang meron sa Islam? Bakit ang Islam ay tamang relihiyon na dapat yakapin, piliin ng isang tao? At alhamdulillah, kung ang isang tao ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa dakilang relihiyon na ito, ay siya ay magpasalamat sa nag-isa at nakapaglika dahil siya ay binigyan ng pinakamalaking biyaya na ito ang dakilang relihiyon na ito ang relihiyong Islam. Uh, napakarami pong mga bagay kung bakit ang Islam ay ito po ay tamang relihiyon. Ngunit, uh, babanggitin po natin ang ilan sa mga bagay na ito. Unang-una po, ang relihiyong Islam ay napakalinaw po ang turo. Malinaw ang turo sa Islam. Halimbawa po, ang Islam ay naguutos ng pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha. Ito po ang dalang minsahin ng lahat ng propeta. Kaya napakalinaw po sa Islam ay kapag sinabi natin na tayo ay sasamba sa nag-iisang tagapaglika na siya, si Allah subhanahu wa ta'ala, ay iisa lamang po ang dapat sambahin. Ang nag-iisang tagapaglika, ang nag-iisang Diyos na dapat sambahin na siya ang tagapaglika natin na si Allah subhanahu wa ta'ala. At ipinagbawal sa Islam ang pagsamba sa mga ribulto, ang... Uh, uh, tinatawag na paggawa ng pagtatambal. Kaya malinaw po sa Islam. Kaya wala po tayong makikita sa Islam na kung saan uh, pagsamba sa mga tao, pagsamba sa mga imahi, pagsamba sa iba't ibang mga nilika. Bagkus sa Islam, ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang sinabi na inna ni anallah la ilaha illa ana fa'abudni. Katotohanan, sinabi ni Allah, katotohanan na ako si Allah na inyong Panginoon. Inna an Allah. Ha? Katotohanan ako si Allah. La ilaha illa ana. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Kaya ako ay inyong sambahin. So dito sa Islam, malinaw po na sinabi ng nag-iisang tagapaglika, nag-iisang Diyos, na ako si Allah. Nagpakilala siya. Na sinabi niya ako si Allah na walang ibang Diyos maliban sa akin. At ako ay inyong sambahin. So napakalinaw po. ah uh, pangalawa, kung titingnan natin sa halimbawa sa mga ibang pananampalataya, ibang pananampalataya katulad ng uh, relihiyong Kristiyanismo, ay kapag nagtanong tayo, ilan nga ba ang Panginoon? Una-una kanila sasabihin na iisa. Pero kapag uh, tiningnan mo ang uh, ibang mga turo ng mga pari, ay mayroong tatlong persona na ito ay iisa. 'Di ba magulo? Kaya eh, marami po na nagkakaroon ng pag alilangan sa kanilang pananampalataya dahil sinasabi nila na Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, na kung saan ito ay isa at lahat sila ay may persona. Samantalang kung titingnan natin, ay wala namang tinatawag na matibay na katibayan sa bagay na ito. Bagkos ang mga nabanggit sa lumang tipan, ay isa lamang ang Diyos na dapat sambahin. Pero ito ay ibinago ng ibang mga uh, mga mga ngaral. So dito makikita natin yung pagkakaiba. Sa Islam, malinaw po na sinabi ni Allah na siya lamang ang nag-isang tagapaglika, siya lamang ang dapat sambahin, siya ay nagpakilala na siyang Diyos na siya ang dapat sambahin. Okay. Makikita natin yung pagkakaroon ng halimbawa uh, sa sampung utos ni Propeta uh, Moses alayhis salam, na ang pinakauna rito ay huwag kang magtatambal. Sambahin mo ang nag-isang tagapaglika at huwag kang magtatambal. Pero, sa kabila ng ganitong turo, may makikita tayo na maraming mga ribulto, mga imahe sa mga uh, tinatawag na simbahan. Napakarami. May mga panibagong mga ribulto na kung saan kapag dinakila nila, gagawa ng ribulto. Napakarami mga ribulto sa mga simbahan at iba pang mga uh, iba pang mga uh, sekta na sila gumagawa ng iba't ibang mga mga ribulto. Which is kung makikita natin, ay ipinagbawal po ito sa lumang tipan. At sa Islam, ganyan po rin ang turo, na ipinagbawal din ang bagay na ito, kaya malinaw po ang turo sa Islam. So makikita po natin yung tinatawag na pagkakaroon ng uh, tinatawag na pagkakaiba ng turo. Halimbawa din, uh, naniniwala ang mga kababayan natin, halimbawa, na si Jesus ay anak ng Diyos at siya ay Diyos na nagkatawang tao. Siya ay Diyos. Tinan mo, ang turo ni Jesus ha, sa John 17.3. Sabi dito, ito ang buhay na wala hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at ako ay iyong isinugo. Ito ang turo ni Jesus na kanyang sinabi na kung sumo ng buhay na wala hanggan para iso, ay sambahin mo, kilalanin mo ang nag-iisang Diyos na tunay. Na ito ay si Allah subhanahu wa ta'ala. At paniwalaan mo na kanyang sinabi na at ako ay iyong isinugo. Ito ang misahin ni Jesus. Pero makikita mo ang turo ni Pablo na salungat sa turo ni Jesus. Sinabi ni, sinabi ni Pablo sa unang Korinto six, na iisa lamang ang Panginoon si Jesus Kristo. Subhanallah. Ang Panginoon, Panginoon, daw ay si Jesus Kristo. Sabi ni Pablo. Samantalang si Jesus sinasabi niya na kung gusto mo na buhay na no walang hanggan, paraiso, ay kilalani mo ang Diyos na nag-iisa. At kilalani mo ako bilang isang sugo. Kaya wala tayong makikita sa mga talata, ni isang talata sa Biblia na sinabi ni Jesus na ako ang inyong Diyos, ako ang inyong sambahin. Wala tayong mababasa na ganyan. Samantalang sa mga lumang tipan ay makikita natin na sinasabi ng Diyos o sinasabi ng Ama na ako ang Diyos, ako lamang, li walang Diyos liban sa akin, ako ay inyong sambahin. Pero pagdating sa bagong tipan, pag binasa natin ng mga talata na sinasabi ni Jesus ay wala tayong makikita, na kung saan sinabi ni Jesus na ako ang inyong sambahin ako ang inyong Panginoon ako ang inyong sambahin katulad ng sinabi ni Allah dahil siya ay Diyos katulad ng sinabi sa uh, tinatawag na uh, mga lumang tipan na sinabi ni Allah halimbawa sa Banalang Quran Inna ni Allah La ilaha illa ana. Ha, katotohanan ako si Allah nagpakilala siya ah, walang ibang Diyos na dapat sambahin liban sa akin ako lamang ang dapat sambahin ganun din sa mga lumang tipan sa Isaiah ganun din sa uh, Exodus na kung saan sinasabi nang Ama o sinasabi ng Diyos na isa lamang ang dapat sabahin, ang, ang tinatawag na nag-iisang tagapaglika. Ngunit, kung pagbabasihan natin, subhanallah, makikita natin na ang sinasabi ni Pablo ay salungat. So dito makikita natin na ang turo ng Islam ay napakalinaw. Sambahin mo ang lumika sa atin, ang tagapaglika, na iisa lamang. Wala nang iba. At iwasan mo ang pagtatambal. Samantalang kung titingnan natin ang mga turo sa halimbawa sa relihiyong Kristiyanismo at iba pang mga pananampalataya ay maraming mga kontradiksyon. Pagsamba sa tatlong persona na iisa, ha? At yung tinatawag na Diyos na nagkatawang tao na tapos ay dinuraan pa, tapos uh, tinatawag na ipinako pa sa krus, tapos sinasabi nila, Diyos daw yun. Sinasabi nila, si Jesus ay namatay para sa ating kasalanan. Samantalang si Jesus ay sinabi niya na uh, tinawag niya ang ama na ako ay iligtas mo sa tinatawag na sarong ito, itong tinatawag na pagsubok na ito. Kaya sinabi sa Biblia na tinanggap ang kanyang panalangin. Ayaw niyang mamatay at ah, tinanggap ang kanyang panalangin dahil sa kanyang pagpapakumbaba. So hindi siya namatay. Ah, napakalinaw po ang mga talata na ito. Okay, yan po ang pinakauna. Malinaw po ang turo sa Islam na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha kumpara sa ibang mga pananampalataya katulad ng pananampalatayang kristyanismo na marami pong mga kontradiksyon at marami mga katanungan na hindi masagot. Katulad ng isa sa mga mga ngayon na dati siyang katoliko na kung saan siya ay nagtanong. Sabi niyo po, sabi niya, Father, ay uh, ang ama at ang anak ay isa. Pero bakit nabanggit sa Biblia? noong si Jesus ay umakyat sa langit, ay umupo sa kanan ng ama. Paano po sila ngayon dalawa? Sinasabi niyo po. Naiisa sila, pero ngayon dalawa sila. Dahil kanan ng ama, dalawa sila. Kanan ng ama, dalawa sila ngayon. Malinaw po yun. Ang sabi ng pare, ay sinasapi ang kana. wala silang kasagutan doon. Wala silang kasagutan. Kaya makikita mo kung gaano kalinaw ang turo ng Islam. Pag sinabi, sa sambaka lamang sa nag-isang tagapaglika, malinaw po yun. Wala pong iba. Hindi katulad ng ah, tinatawag ng mga reliyon ng ibang mga kababayan natin na kung saan kapag makik Tinanong mo sila, marami mga paikot-ikot dahil hindi nila masagot. Kaya maraming, nagkaroon ng maraming mga sekta, nagkaroon ng maraming mga, at alhamdulillah, marami po mga pari, mga pastor, mga reverend na kung saan tinanggap nila ang Islam. Dahil sa nakita nila na yung katanungan nila ay mayroong kasagutan ang relihiyong Islam. Okay, pangalawa, katulad halimbawa, ha, bakit ang Islam ay uh, tinatawag na uh, ito ay tamang relihiyon? Halimbawa sa mga propeta, ang mga propeta ay sila ay pinili ng dakilang tagapaglikha. Sila ang pinakamarangal ng mga tao. Sila ay mabubuti mga tao na pinili ng Diyos para sa kanyang mensahe na ito ang sabahin ang nag-iisang tagapaglikha at ipagutos sa mga tao ang mabuting pag-uugali. Okay, yan ay turo sa Islam. Kaya makikita mo sa, sa, sa banal na Quran, mula sa mga naunang mga propeta hanggang sa mga nahuling mga propeta ay sila ay binabanggit pinupuri ng Diyos na sila ay mabubuting mga tao sila ay marangal sila ay tinatawag na mga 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 propeta na binigyan ng himala sila ay mapagkumbaba at mararangal ng mga tao dahil sila yung tinatawag na uh, sila yung pinagkatiwalaan ng dakilang tagapaglikha sa kanyang misahe. ngunit kung titingnan natin ang kasulatan ng mga kababayan natin na mga kasyano ay subhanallah. Magtataka tayo, napakaraming mga bagay na hindi natin pwedeng paniwalaan bilang paniniwala nila sa mga propeta na nabanggit sa Biblia. Katulad halimbawa sa si propeta Noah. Propeta Noah ay isang dakilang propeta. Ngunit sa lumang tipan, sa Genesis 9.20, sinabi dito na si propeta Noah ay nagsimulang mag-inom, maglasing. At nung siya ay naglasing na ay nag uh, ano siya. Ah, sabi dito ay uh nahubaran, ah, nahubaran siya. Ha? Ah, hubad ang kanyang katawan dahil sa kanyang paglalasing. So ngayon halimbawa, ha? Ah, bakit bakit binanggit ito ng isang ano, isang uh, sinasabi na uh, salita ng Diyos. Kung kung dumating sa atin ang isang tao, ha? Na halimbawa, dumating tayo sa sa isang paaralan. Dadalhin natin yung mga anak natin doon. Nakita mo ay principal nila o teacher nila. daladalan niya yung tinatawag na alak. Walang, wa, walang sap, sapin ng kanyang katawan hubad. Papapasukin mo kaya ang anak mo doon? Sabi na kami ay nagtuturo ng kabutihan pero lasing at hubad-hubad. Subhanallah. Yan ay uh, tinatawag na pagpapasinungaling sa mga propeta. Sila ay mararangal ng mga tao. Sila ay mabubuting mga tao. Paano uh, paano na may mga mababasa tayo dito. Katulad ng ganito mga salita na ito ay tinataliwas sa mga uh, taliwas sa turo ng Panginoon. Na sila ay pinagkatiwalaan ng Diyos. Halimbawa si propeta David sa Pangalawang Samuel 11:3 hanggang 25. Na sinabi dito na si si propeta David ay nagkagusto ng sa isang babae na may asawa at siya ay sumiping doon sa babae at pagkatapos dahil yung babae may asawa ay inutosan niya yung asawa niya na pangunahan niya ang pakipaglaban na para siya ay ipapatay ni propeta uh, propeta David so, isang propeta paano makikipag makikipag uh, uh, ma, uh, ibig sabihin uh, makikipagtalik sa hindi niya asawa at dahil dahil doon ay pinapatay niya yung asawa nung babae na ito. Ito ay mababasa sa pangalawang Samuel. Subhanallah, sila ay mga propeta, pinagkatiwalaan ng Diyos. Ibig sabihin, ay salita ng Diyos ang manggagaling sa kanila. Paano yung magiging katangian nila ang bagay na ito? So, alhamdulillah, sa banal na Quran, mababanggit dito, ang mga propeta, ay sila ay pinili ni Allah, sila ay mararangal, sila ay mabubuti, pero hindi, uh, hindi kapanipaniwala itong ganito mga bagay na sinasabi na mababasa natin sa Biblia. Katulad ni Propeta Lut, at nung, nung parusahan ng mga tao, ang natira lang si Propeta Lut at yung dalawang anak niya na babae. At ayon dito, sa Genesis 19.30, basahin niyo hanggang patapos yung uh, 30 hanggang 35, na kung saan sinabi ng panganay na anak niya sa kapatid niya na babae, na lasingin natin ang ating tatay. Pagkatapos ginawa nila, nilasing nila at sumiping yung panganay na anak. Pagkatapos sa pangalawang araw ay nilasing ulit nila at sumiping naman yung kapatid na anak ni Propeta Lut. At doon nanggaling ang mga tao. Subhanallah. Ibig sabihin, wala bang, wala bang anghel? Wala bang, uh, ibig sabihin, pinabayaan sila ni Allah? Walang mababasa sa Biblia na sinabi na ito ay mali, ito ay, subhanallah. So ito ay, la, nanggaling dito ang mga tao sa uh, pakikipagtalik ng dalawang anak sa kanilang tatay na nilasing nila na isang propeta. So ito ay hindi ka panipaniwala, ito ay kasinungalingan na kung saan mababasa natin sa ano, sa mga ganitong uh, mga kasulatan. Alhamdulillah sa banal na Quran ay sinabi na uh, sila ay pinarusahan itong mga tao pero nakaligtas ang ang kanyang mga anak pero hindi nangyari ang ganitong mga bagay. Dahil sila ay malinis. Sila ay malinis ang mga propeta kung sila ay mag, ma, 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 ma maari sila ay magkamali pero malalaking kasalanan hindi nila pwedeng magawa yun dahil sila ay pinapangalagaan ni Allah sila ay uh, tinatawag na pinapaalalahan ng dakilang tagapaglikha okay kabilang din doon ay si Isaya Isaya alam niyo ba kung kwento sa kanya ay tatlong taon ha na siya ay nakahubad isang propeta mababasa natin sa Isaiah 20 basahin natin yung mga mga ano niya mula hanggang ano pa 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 pababa siya ay tatlong taon na nakahubat. Binakit siya sa, sa, ano, sa kasulatan ano, na Isaya. Ganun din na si Propeta Solomon. Ay siya, anong ginawa ni Propeta Solomon? Siya ay kumuha ng tinatawag na ribulto na sinasambahan niya at siya ay at tinawag niya mga tao para sambahin nila ang ribulto na ito. Ito ay malaking kasalanan. Paano magagawa ng isang propeta na pinagkatiwalaan ng Diyos, na pinili ng Diyos na gawin ang mga bagay na ito? At walang dumating na tinatawag na uh, ay pinadala ng Diyos upang siya ay parusahan, upang kaya siya ay tinatawag na paalalahan. Malaking kasalanan ng pagtatamban. Subhanallah. So, alhamdulillah sa, sa paniniwa ng Islam, ang mga propeta ay sila ay pinili ni Allah, sila ay mabubuting mga tao, sila ay marangal, sila ay tapat at mapagkakatiwalaan. Maaari sila magkamali, pero yung mga maliit na pagkakamali. Pero malaking kasalanan, hindi pwede. Dahil sila ay pinili ni Allah na magdadala ng mensahe. Sila'y papangalagaan ni Allah sa mga bagay na ito. Kabilang din sa mga bagay kung bakit ang Islam ay tamang relihiyon ay ang kasulatan. Lahat ng kasulatan, anumang sekta, relihiyon, sabi nila 4,000 plus ang relihiyon dito sa mundo, ay makikita mo kung gaano ito katotoo sa pamagitan ng kasulatan. Ang relihiyong Islam ay merong Quran, ito ang huling kasulatan, na ito'y pinangalagaan ni Allah. At yung original na Qur'an ay nandito pa rin. Yung ibinaba kay Propeta Muhammad ay nandito pa rin. Siya yung original na kung saan hanggang ngayon ay binabasa, walang dagdag, walang bawas, na kung saan ito ay dumating sa uh, mga Muslim sa panahon natin ngayon, na yun ang pinaka-original niya sa panahon ni Propeta Muhammad s.a.w. hanggang sa panahon natin ngayon, ay yun yung binabasa ng uh, tinatawag ng mga Muslim. Ito po yung pinangalagaan ni Allah, sinabi ni Allah sa banal na Qur'an, Tunay na kami ang nagbabasa sa Quran at kami ang mga ngalaga dito sa sura Al-Hijr 9, number 9, na kung saan ito ay pinangalaga ni Allah. Kaya kahit na mawala ang Quran, ay sa ulo ng mga Muslim. Milyon ang nakasaulo ng Quran. Kaya makikita natin, kapag ka may nagkamali, kahit mga bata itatama nila yung imam. Bakit? Dahil na, marami nakasaulo ng tinatawag na banal na Quran. Pero ang Biblia, wala, wala tayong makikita na kung saan. Na may nakasaulo sa sa Biblia ng page to page Dahil ang problema dito, wala yung original. Ang Biblia wala alam nila tanggap ng mga Kristiyano na yung mga mangangaral nila na wala itong original. Wala yung original niya, yung original na text at wala. At makikita mo pag uh, nagbabasa, marami pong mga translation ang Biblia. Iba-iba po ang mga translation ng Biblia. Okay? Na kung saan dahil sa ito ay wala siyang wala yung pinaka-original niya. Kaya makikita natin marami mga kontradiksyon sa Biblia. Ang katulad din na sinasabi sa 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 tinatawag na Biblia na ang Diyos ay nagpahinga, ang Diyos ay napagod, ang Diyos ay uh, tinatawag na nagutos ng uh, pakikipag-apid o pag uh, sa hindi asawa, ang Diyos ay inutos niya sa mga propeta na pumatay ng mga matatanda, mga bata, pati yung sanggol, pati yung mga hayop. May mababasa na ganyan. Nataliwas sa turo ng Diyos ka dahil dito siya tinatawag na yung uh, may mga napalitan sa mga kasulatan ito. May eh, marami tayong mababasa katulad ng halimbawa si Jesus. Sinasabi ni Jesus na siya ay isang propeta. At mayroon din na sabi na si Pablo siya ay Diyos. 'Di ba? So napakarami pong mga kontradiksyon dahil sa yung kasulatan na ito ay yung original na Injil at saka yung Torah ay napakialaman at makikita natin kapag binasan niyo po ang Biblia ay makikita sulat ni Pablo sa Korinto, sulat ni Pablo sa ganito, sulat ni Pablo sa... Bakit sulat ni Pablo? Sino si Pablo? Si Pablo ay isang hudyo na kung saan inuusig niya, pinapatay niya ang mga tagasunod ni Jesus sa panahon na si Jesus ay umakyat sa langit. Ngunit, hindi na inabutan si Jesus. Ngunit pagdating niya sa Jerusalem, ay bigla na lang nung inusig niya, pinapatay niya ang mga tagasunod ni Jesus, bigla na lang, sabi niya, nagpakita raw sa kanya, nasubsob siya sa lupa, nagpakita sa kanya si Jesus, at sinabi niya na ikaw ay sa saulo, ay isusu uh, ibig sabihin ay gagawin kitang sugo. Sino ang makakapagpatunay ng ganung bagay? Maaring la maaring sabihin ng bawat tao na nagpakita sa, sa akin si Jesus. Na siya ay mortal na kaaway ni Jesus at ang mga taga ni Jesus. Tapos nagbigla na lang siya naging propeta. So dito makikita natin yung tinatawag na pagkakaiba. Uh, ang Banal na Quran ay kabilang ito sa mga uh, patunay na ang Islam ay tamang reliyon dahil kabilang sa mga nabanggit dito, yung mga nabanggit patungkol sa syensya, science, mga kaalaman na kung saan, subhanallah. Sa panahon ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, binanggit niya ito na wala pang mga ah uh, science, wala pang mga pag-aaral, wala pang mga kagamitan. Katulad halimbawa ng pagbanggit sa pagkabuo, paglaki ng bata sa sinapupunan ng kanyang ina. Subhanallah, sinabi ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sura Al-Mu'minun 14, number 14. Binagit niya specific mula sa tubig hanggang yung, yung tinatawag na Uh, unti-unti'ng paglaki ng bata hanggang sa ito ay tinatawag na yung ilang buwan, ilang ano yung araw yung pagkalika sa bata. Subhanallah. Ah uh, yung pinagsamang semelia pagkatapos yung uh, namumuong dugo na kulay pula na uh, malapot pagkatapos ay siya ay magiging namuong laman hanggang sa subhanallah buo siya. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi siya scientist, hindi siya doktor. Sa panahon na yun ay deserto. Saan nanggaling ang kaalaman na ito? Saan nanggaling? At sa panahon ngayon ay totoo ito, yung yung binanggit sa Surah Al-Mu'minun 14, sa pag-aaral subhanallah ay totoo. Na ito yung nangyayari sa ka sa bata. Patunay ito na ang Quran ay tama. Allahu Akbar. Kabilang din yung tamark natin. Sabi ng Allah sa banal na Quran na kayang-kayang ibalik ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao at ganoon din kaya niyang ibalik yung tambark natin. Bakit sinabi ni, ni Allah itong tam, tambark natin? Sa pag-aaral ngayon, ay bawat isa sa atin ay mayroong sarili. 7 si, si, billion ang tao sa mundo, mahigit pa. Ay kada isang tao ay hindi pwede magkaparehas. Subhanallah, hindi pwede magkaparehas ang tambark. Kaya sinabi ito ni Allah na pwede niyang ibalik dahil isa ito sa mga Subhanallah, mga uh, tinatawag na mga bagay na tanging ang pwedeng lumika dito ay si Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos. So, ito ay mababasa natin sa banalang Quran. Katulad din ng yung binabagit sa Quran na bawat uh, uh, bawat mga nilikha ni Allah na tulad ng araw, buwan, mga planeta, lahat-lahat ay may sariling ligiran. Binanggit yan sa Quran. At meron sa pag-aaral sa science, meron talaga. Kaya hindi sila nagkakabungo-bungo dahil mayroong sarili silang ligiran. At ito ay nabanggit sa Quran. Allahu Akbar. Kabilang ito sa mga patunay na ito ay salita ng Diyos. Ito ay totoong relihiyon. Kabilang din sa mga nabanggit sa Quran ay ang labanan ng mga uh, uh, Roman Empire, yung mga Romano at saka yung Persian Empire. Na kung saan ang bagay na ito ay nabanggit sa banal na Quran na uh, ang pagkapanalo ng mga Romano laban sa Persiano. Palagi nananalo ang mga mga Persiano. Ngunit sinabi sa banla Quran na pagkaraan ng mga ilang taon ay mananalo ang mga Romano. Which is, ito ay mahirap na mangyari dahil sa lakas ng mga uh, Persyano. Pero ito ay salita ni Allah at pagkaraan ng 7 taon ay nanalo ang mga Romano sa mga Persyano. At ito ay sinabi sa Surah Ar-Rum number 2. Subhanallah. Bakit itataya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang ang kanyang tinatawag na pananampalataya o kanya ang ang mga tao sa uh, talatang ito na maari hindi manalo ang mga Romano pero dahil ito ay salita ni Allah ay nagtiwala siya at ito ay nangyari. Nangyari sa panahon mismo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganun din yung pagpasok nila sa Mecca. Kakaunti lang mga mga muslim pero sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Banla Quran na ang mga muslim ay papasok sila na walang pagkatakot at payapa na makakapasok sila sa Magka. Paano mangyayari yun? Sila ay pinalayas, sila ay pinapatay, sila ay pinapahirapan sa Makkah kaya umalis sila doon dahil pinapahirapan sila. Hindi nila maisabuhay ang kanilang pananampalataya sa Magka. Ngayon sasabihin sa, sa banal na Quran sila ay makakapasok na walang walang takot at payapa. Subhanallah. Kailan? At ito ay nabanggit sa tinatawag na banan at nangyari ito sa araw na pag uh, pagpasok ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdami ng mga muslim na walang nangyaring labanan at nakapasok ang mga muslim sa makakatulad ng sinabi ni Allah ito ay uh, bagay na kung saan makikita mo na hindi pwedeng sabihin ng minuman maliban sa isang tao isang propeta na totoo na nanggagaling kay Allah kanyang salita dahil kung maaari siyang magkamali sa kanyang sinabi. Lahat ng mga binanggit niya na mayroong mga pagkakamali ay nakasalalay doon ang ibang mga pananampalataya ng ibang mga muslim. Maaaring tapos ng Islam. Pero alhamdulillah, dahil ito ay salita ni Allah. Kabilang din doon, ang relihiyong Islam, pang-apat, ang relihiyong Islam ay ito ay relihiyon ng awa at habag. Sa Islam, kapag ikaw ay, ay isang hindi muslim, tinanggap mo, mus, tinanggap mo ang Islam ay para kang bagong panganak. Parang napakalinis napakalinis na na ah, tinatawag na yung ating kasalanan na bag, parang bagong panganak tayo. Pinatawad niya ang lahat ng ating mga pagkakasala. Ganun rin na sa mga tao na sila ay nakagawa ng pagkakasala kapag sila ay nagbalik loob ng tunay na pagbabalik loob at gumawa sila ng kabutihan, papalitan niya lang kanilang mga, mga kasalanan ng kabutihan. Ganun din, Uh, mayroong isang babae na kung saan siya ay nakagawa na siya isang masamang babae o bayan na babae dahil sa kanyang pagpapainom sa isang aso ay pinatawad siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aw, habag ang, ang relihiyong Islam. Ang relihiyong Islam ay pagpapatawad. Ang relihiyong Islam ay relihiyon na aw, habag pagpapatawad. Kaya sinabi ni Allah na inna Allah hayagfiru dunubu jamir. Katotohan na pinapatawad niya Allah ang lahat ng kasalanan kapag ang tao ay tunay na magbabayag loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang relihiyong Islam din, panglima, ay ito ay makatarungang relihiyon. Makatarungang relihiyon. Kaya mayroong mga patakaran sa magulang. Sino ang pinakaunang pakikitunguhan mo na pinakamabuti? Ang iyong magulang, ang iyong ina, ang iyong ina, ang iyong ina, pagkatapos ang iyong ama. Bakit? Dahil ang ating ina. Ha? Sila ay nagbuntis, pagkatapos mga anak, dumaan sila sa hirap, pagpapalaki. Kaya subhanallah ang Islam ay makatarungan sa mga magulang. Sa asawa. Ha? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang bawat dits na papakainin mo sa iyong asawa ito ay kawang gawa gagati pa lang kani Allah at ang hindi pagi makatarungan sa kanila ay isang malaking kasalanan sa Islam at ang pinakamabuting tao ay pinakamabuti sa kanyang pamilya ganun din sa mga anak ang karapatan ng mga anak sapat na nakasalanan ang hindi paggastos sa mga pamilya sa mga anak malaking kasalanan sa Islam ito ang kapitbahay maging mabuti ka sa iyong kapitbahay ha merong isang isang tao na kung saan ay uh, siya ay gumagawa ng marami mga pagsamba ng mga sunna. Pero dahil sa kanyang tinatawag na hindi pagiging mabuti sa kanyang mga kapitbahay, pinarusahan siya ni Allah ang, ang pag, pangangalaga sa karapatan ng kapitbahay. Subhanallah. ah uh, kahit na sa, sa mga hayop, ay kailangan na maging makatarungan tayo sa kanila. Ang pagpapahalaga sa mga kababaihan, paggastos sa mga kababaihan, subhanallah, ah uh, pagpapahalaga sa mga may hirap. Sa Islam, ay mayroong obligado sa mga mayaman na 2.5% ibibigay sa mga mahirap taunan. Obligado yun sa mga mayaman, ibibigay sa mga mahirap. Subhanallah. Pagbibigay ng, ng halaga sa mga mahirap. Ang relihiyong Islam ay kumpletong relihiyon. Mula sa pagsamba, mula sa tinatawag na pangangalakal, mayroong ang Islam sa kalinisan, sa karapatan ng pamilya, karapatan ng hindi-Muslim, karapatan ng hayop, Alhamdulillah. Sa, ang relihiyong Islam ay mayroong, pati ang pagpasok natin sa palikuran ay mayroong relihiyong Islam. Ito ay patunay na ang Islam ay tamang relihiyon. At tulad po na nabanggit natin, bakit nga ba ang Islam? Ito po ang kasagutan. Kabilang lamang ito sa mga kainaman ng Islam kung bakit ang isang Muslim ay dapat siya magpasalamat kay Allah dahil siya ay ginabayan ni Allah. At sa mga kababayan natin ng mga hindi Muslim, ito po ang kabilang sa mga dahilan kung bakit kami ay nag-aanyaya sa inyo na tanggapin niyo ang relihiyong Islam dahil ang relihiyong Islam ay mayroon ang ganitong mga bagay na hindi mo makikita sa ibang mga relihiyon. Kaya sa muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo at nagpapaalam sa lahat ng bumati po sa inyo ng assalamualaikum wa salam warahmatullahi wabarakatuh abangan nyo po ang ibang mga mga lectures po natin mga live natin patukol sa uh, bawat mga uh, mga bagay na dapat nating malaman patungkol sa relihiyong Islam muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh